Wow. Sherwin. Ano ba dapat na balon? Kalaw. Kahit konti lang. Konti double side. Eh, masipag na si Eunice. Yan o. Hello, we are the team yan. Nandito kami sa race. Nandito kami sa labas. Meron kami pati. Ayan, tignan mo. Fiesta de Mayo. Tama ba? Ayan si Ate Ruth, si Eunice, Sherwin, ako, yan. Nagpre-prepare pa lang kami sa gawain namin para ang MARITES-TIMONY BBQ Party. Diba? Samahan na kami. Bakit ba tayo Amen. maganda mag-umpisa tayo sa prayer muna. Hindi lang sige na. After sige po. Pumigit po muna tayo. Magpasalamat sa ating Panginoon. Yes, Father God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. We praise your name. We give you glory. We give you honor, Panginoon. Papasalamat kami, Panginoon, sa panibagong pagkakataon na pinagkalap sa amin, Ama. Bago po ang lahat, Panginoon, lumalapit kami sa inyo, nagpapasiyasat amin na aming mga sarili, Panginoon. Bagamat kami mga marunong basahan sa inyong harapan, Panginoon, ay binigyan niyo po ulit kami ng pagkakataon upang makabigyan kayo namin ng papulot, Panginoon. Kaya, Panginoon, tanggapin niyo po ulit ang aming mga papulot at samba at tanging para sa iyo lamang, Panginoon, sa akin sa ito. Kaya po lamang namin binabalik ang papulot at samba sa Panginoon Jesus. Amen! Hallelujah! Kahit na po natin, Woo! imata natin yung mga alam na alam lang natin. At Tagalog para mas makasabay. Hindi po. Mahal na mahal na Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Ganun daw. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mga babae, mahal na mahal kita, Panginoon.
kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may ikaw lang aking minamahal. Ikaw lang, Panginoon. Sa'yo'y susunod aking magiging. Iniibig kita, ang Diyos ng papuri. Sa'yo'y nagpangako. Ikaw lang ang aking pinamahal. Ikaw lang, Panginoon. Iniibig kita, ang Diyos ang papuri. Kita, aking Diyos ang papuri. Kalakasan ko ay ikaw, kalakasan ko ay ikaw, ang kagalakan sa tuwi-tuwi-na. Kalakasan ko ay ikaw, kalakasan ko ay ikaw, ay ikaw, ang kagalakan sa tuwi-tuwi-na. Ay ikaw, kalakasan ko, ay ikaw, kalakasan ko, ay ikaw, ang kagalakan sa tuwi-tuwi-na. Kalakasan ko, ay ikaw, kalakasan ko, ay ikaw, kalakasan ko, ay ikaw, ang kagalakan sa tuwi-tuwi-na. Woo! Amen! Kalakasan ko ay ikaw, ang kagalakan sa tuwi-tuwi-na. Sa tuwi-tuwi-na, sa tuwi-tuwi-na, ikaw lang. Amen.
Itataas ng aking tinig, itatanghal sa buhay ko. Tanging ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo hindi mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ng aking tinig, itatanghal sa buhay ko. Tanging ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo hindi pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko. Tanging ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo hindi mapapantayan. Kadakilaan mo hindi mapapantayan. Kadakilaan mo hindi mapapantayan. Sa pangalan natin kantahin natin sa mahinang tingin. Jesus. Kahulihan, kalwalhatian ngayon, magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan. Kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Tumingin ka sa amin, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y nanging ikaw, O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus. Pakinggan po natin ang ating Panginoon. Yes. Thank you, Lord. Salamat sa oras na ito. Pinag-load niyo po sa amin. People. This is a privilege for all of us. Though we know our songs and everything that we do may not be enough, but God, we pray that from our hearts, Father, may truly be genuine. Amen. Na ano man po nakita niyo po ng mga bagay po na binibigay ng Panginoon sa inyong harapan. We humble ourselves. We justify nothing before you because you see everything na mga nagagawa namin. Saan ka dito? Gusto mo na umuwi ng Pinas? Hindi Ito, yun ito. naman. Ito. Oh, yes, yes. Ayan. Gusto mo na umuwi ng Pilipinas? Sino pa? Tayo lang dito. Hindi ka sali. Ay, ito, RJ. Nagbabasa ng word of God daily. Ikaw to, Jay.
Ayan. Ikaw, Tono. Oo, okay. Bingo lang po bingo. Sabi lang po ng bingo. Kuya, tapos ka na? Aling ka rito sa'yo. Buong pamilya Kristiyano. Ito? Malapit Ito, ito. na pakasal. Anong pangalan niyo, kuya? JR. Pero malapit na. So, tinatanong ko. Ito po yung mga marites. Marites ng yan. Ate, buong pamilya Kristiyano. Ayan, diba? Ito yung laro. Bingo. Kung saan ka dito. Kailangan makabingo. Parehas yan. Ay, iba talaga si Kuya? Kinarir. Ang gi. Kunting gawain, nakaka-excite kasi po kung hindi kasama din tayo na barbecue actually. Ayun po. So, kung meron po kayong mga cellphone, pwede niyo pong buksan sa soundpoint. Cellphone talaga. Ako cellphone po. Cellphone po sa ating mga sa soundpoint. Diyan natin matatagpuan yung sa ating team verse po. Or, basahin ko lang po, yung nasa team verse natin, which is yung sa Psalm 22:22, ATLB, the Living Bible Version. I will praise you to all my brothers. I will stand up before the congregation and testify of the wonderful things you have done. So, tuloy po, ito sa yung mga kanyang kita. So, pray lang tayo sa natin makain. Father in heaven, we are grateful for tonight, Lord, na hinayaan na kami, Lord, na magkaroon ng fellowship with one another in this simple gathering. We pray, Lord, sa aming magpakikinig sa iyong salita regarding, Lord, Psalm 22 verse 22. I-enlighten niyo po kami, Panginoon, at Holy Spirit, kayo po yung mag-encourage about this amen, that at the end, Lord, ng aming exhortation, Lord, each of us, Lord, will be filled with courage and gratefulness in our heart. Salamat, Lord, sa anointing power, Lord, na iyong ibababa sa aming kalagina in the name of Jesus. Amen. Actually, ngayon ko lang talaga ito na-prepare, as in kanina. Yung i-exhort ko pa. Kasi from what I've understood, may testimony, like, testimony, ang baka hindi marinig. ng testimony, bawat isa, tapos kasama lang din ako doon. Ganyan. Yung i-ano, sabi niya, word of encouragement. So, akala ko marami tayo. Hindi naman niya na-specify na ikaw pala yung mag-word, which is yung exhortation pala. But salamat pa din sa Lord kasi ang buhay naman natin is puno palagi ng testimony. Amen. Kaya din, tinatawag na natin yung buhay natin na sa buhay na po totoo. Kasi kung walang ginagawa ang Lord sa buhay mo, wala kang naman. Amen. So, yun lang yun po. Yung gusto ko lang i-share is yung the power of your testimony or yung mag-testify. Alam natin na merong kapangyarihan yung ating pagpapatotoo o yung pagpapatunay. Ang sabi ng testify, alam ko sa tagal ng testify? Pagpapatunay. Ang ibig sabihin po nun as giving evidence as a witness in a law court or serve as an evidence or proof that something exists or is the case. Ayun po. So, yung ibig sabihin ng testify is yung pagpapatunay. Ang power naman, ang ibig sabihin, kakayahan, lakas, or kaya, is the ability or capacity to do something or act in a particular way. Sa ibang definition, the capacity or ability to direct or influence the behavior of others or the course of events. Yun yung, kaya, sabi ko, pag-usapan lang yung power of our testimony. Kaya ako naisip yun kasi our testimony or our words have the power that will have an
effect from supernatural to our physical, sa ating natural na nangyayari, di ba? Whatever yung ating ipinanalangin, di ba sabi niya Jesus, whatever you bind on earth, will be bound in heaven, whatever you loose on earth, will be loosed in heaven. And that happens when we speak. So, hindi yung sa diba? So, nasa words natin yun. At kaya nasabi sa Bible, sa Proverbs 18:21, ano po yun? Nabanggit ko yung kanina eh. Proverbs 18:21. Nabanggit ko Paul. Kanina. Sabi po doon sa Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue. Death and life are in the power of the tongue. So, isa sa mga very, very in, or yung makikita nyo very nagbabayaran na ma-relate dito sa public testimony, although nasa worldview siya, usually gamit na siya naisip ko lang kasi isa yun sa mga very controversial issues ngayon. At nakita natin doon how a false testimony could cause someone else's life. So, punta ko doon sa pangalawa, is yun nga, yung power of testimony. So, power of testimony. Sabi sa Revelations 12:11, and they have conquered him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, for they had loved not their lives even unto death. So I'd like to share my own testimony. Pero ako pumunta doon, naalala ko lang kasi ito yung sinasabi ko ang yung MARITES-TIMONY. Kakastart ko lang ng work last February. At pagpasok ko doon sa work, may mga kakilala na kasi ako doon na pinsan ng kasama ko sa cellgroup. At ang pagpasok ko doon, ang unang bunga nila sa akin, alam mo ba, sabi na dito sa company, yung maliit yung sumasahod, alam mo toxic itong mga tao to. Tapos nabanggit ko kasi, actually ang unang kumuha sana sa akin is yung almana, yung estate sa Maynila. Pero tinanggay ko kasi wala akong peace. Sabi ko, Lord, ang prayer ko, permanent job, 5 days ang pasok, 2 days ang off. Malapit. Eh, hindi yun ang kaloob, hindi yun yung ino-offer sa akin. So napunta ako sa company na to. At nakapag-sign na ako ng job offer kasi first day ako na interview, Sunday, pumirma ako ng job offer. Tapos, pag firma ko doon, hindi ako ng bayad. Ito namang kasama yung kakilala ko dun sa work. Sabi niya sa akin, dito firma ka na pala? Oo, te. Alam mo ba ganito sa yung, binigas kasi mga nakapanin. Alam mo ba ganito sa yung gas? Alam mo ba, ataw, sito mo, ganito, di ba pasama ko, dito ganyan, bla bla bla. Tapos, dapat bigyan naman dapat, mas mama ka na lang sa akin sa Parsons. At siya tulog te. Siya kasi umalis na kakaalis na lang, paalis pa lang ang sunod. At alam mo, sabi ko sa kanya, hindi, pinanalangin ko to sa Lord. At true enough kasi nung pinanalangin ko siya ng Thursday, dumating siya nung Sunday. Nung akala ko second interview, yung pala ano lang pala parang formality na yung offer letter. Tapos, all throughout until this day, wala ka bang dapat hindi ang pangit ng company natin. Hindi tayo nagkabasama. Ayos. Kaya niya, dahil sa pagpapala niya, hindi talaga ito. Dahil magaling ako. Hindi dahil ano yung nakaraan ko o ano yung meron ako ngayon. Kundi dahil lang sa love ng Lord, dahil sa love ng siyempre ng leaders natin, sa lahat tayo teachings. May mas yung aking testimony, yung aking and Lord, you got in the eye. So in my conclusion, in my conclusion, isa sa mga lagi kong nababasa, sabi doon, your testimony can be the key that will unlock someone else's prison. Di po ba? You have, maybe nandito tayo ngayong gabi kasi may nag-testify sa buhay mo, may nagbigay patotoo na doon sa buhay ng tao yun, nakita mo answer. Amen. Kaya ka na-encourage, na-motivate kasi nakita mo may ginagawa ulit sa buhay ng tao. Hindi yung ibig sabihin ng testimony. Dapat bukod sa sinasalita, nakikita ko din sa iyo. Nakikita din sa atin. So, you have the power. Alam mo yun, testimony mo may power na mag-testimony. Hindi man tayo sa Superman, tayo tayo Avengers, but our testimony alone can save someone. Right? Ayan. Kaya ka nag-testify
ako ay nagtrabaho sa Pinas, masaya ako sa trabaho ko. Talagang ano, kasi pinag-pray ko yung trabaho ko yun, na yung trabaho ko yun ay talagang okay sa lahat ng gusto ko. Parang gano'n. Yung hawak ko yung oras mo, yung mga specific na ano pa sa yung magandang office, gano'n. Yung parang malaki yung ano, yung company, gano'n. Tapos, umiikot yung upuan. Ayun yung mga pangarap ko dati. Kasi first time ko nagtrabaho. Umiikot yung upuan, yung gano'n. Umiikot. Tapos, yung pangalan ko, gusto ko may ano, yung parang may name, ano, may mga gano'n. So, tapos may pastatak pa ako noon. So, ayun, pinangarap ko yun. Ayun, lahat yun is Kabugado pala yan. binigay ng Lord sa isang company na talagang pinagtrabahoan pa din ng isang taon. Tapos nakahawak ko yung oras ko no, kasi pumapasok ako tapos lalabas ako sa company kasi logistics. So lumalabas ako, uupo ako daw, maghihintay lang ako ng truck. Tapos kung gusto ko mag-OT, mag-OT ako ganun. So, ayun, pero nung isang taon na, bago matapos yung isang taon, nag-decide na nga talaga. Parang inaano na rin kami ni Ate Reyna. Ayan, so ano ba yung gusto namin mangyari? Gano'n in the future. So nag-decide si Angke na mag-abroad. Tapos ako, parang hindi yung budget na yon na hindi ko, parang iniisip ko kayang isunin ng alam kong buhay yung time na yun. Iniisip ko kayang isunin ng buhay ko. Ganun kaya. Pero binigay ng Lord ng ilang buwan lang sa akin. Ibig sabihin talagang plano ng Lord na ano, na umalis ko. Kasi na parang papuntahin ka sa isang ano, sa isang lugar. And may binigay sa amin ng Lord na parehas kami. Yung binigay ng Lord kay ano, kay Abraham. Na papuntahin kita sa isang lugar at sa bayan na yung magiging magpapala ka. Ano yun? Pagpapalain kita. At parang yung pangalan mo, parang yung ano, alam mo yun? Yung papalakihin ko yung ano? Or enlarge your territory. Sabi niya. Enlarge your territory. Enlarge your territory. Parang kulang yung ano, thank word. Nina! Hindi ko alam paano ba ako mag-start eh. Kasi paano ba ako siguro sa family. Emotional po kasi ako pag ano po, sa family ko, okay, during pandemic po kasi, yung family namin full of business. May business kami as family, may business sa mga sister ko. During pandemic, sila lahat nag sa akin. Kasi may mga utang, may mga kailangan bayaran. And then during that time, pandemic, 3 years ago, my mama and my papa separated. So, parang for me, it's very hurt po talaga ako during that time. Kasi during pandemic, wala yung mama ko sa other girl. So, syempre as, wala ka na rin ako doon sa company ko, sa church ko lang. So, from 2016 hanggang ngayon, sa Lubuyan, ako nag-work, so 7 years na. Pero nitong March 9, natawag kami ng teacher. Terminated na yung So, syempre nakakalungkot for 7 years, nag-work ako dun sa company na yun. Tapos biglang, isang tatawag lang, first time ako pinatawag ng HR namin. Yun agad yung balita. Tinungan niya sa akin na terminated na ngayon. Tapos ang sabi niya, the next month, kailangan makahanap ng panagdawang trabaho kasi hindi na kami pasasakutin. Kumbaga, ika-cancel na yung kontrata namin. So, nakiusap kami, nasabi namin hanggang, bigyan kami at least 2 months. So, hanggang May 31, ngayon May 31 na natin. So, tapos nung last 2 weeks, tinawagan ako ulit ng HR namin. Sabi niya, nag-resign yung receptionist. Sa company ng shade namin, nag-resign yung receptionist. Sabi niya, ikaw muna yung mag-leave. Ako daw muna yung hanggang yung
tayo, ako hindi niya ako hinayaan na mag-worry na makauwi ako ng Pilipinas kung wala ako. Kasi nag-send na ako na nag-send ng CV, wala. Yung isang tumawag sa akin, tapos na-interview naman ako, pero wala na, hindi na ulit tumawag. So yun na, tapos ito yung Amen. Sa Lord po talaga yung pinakamataas na papuri. Kasi ako, ang kilala ko lang po sa inyong lahat ay yung magkapatid na San Miguel at saka si Kuya Edmund. At saka yun lang yung mga kilala ko. Pero mabuti ang Lord kasi merong ganitong gawain na ibigay sa atin ng ganyan. Pinag-isa tayo, pinagsama-sama tayo para masabi namin lahat. Ngayong sinali lang ng MARITES-TIMONY kasi powerful po talaga ang bibig, di ba po na sa bibig po kasi yung testimony ng isang tao kasi sa wakay pag pinag-testimony ko nakamiss ako kasi sabi ko hindi na nangyari sa akin kung bakit yung mga naghihirap sinatapos biglang inano ng Lord yung 180 degrees ng Panginoon na bakit wala hindi ako nang nangyayari sa akin sana talaga amazing pagka nakakarinig ko tayo ng amazing Salamat po sa lahat ng dumating. And tayo po ulit tayo. See you next God. I-close po natin sa Hallelujah, hallelujah. Salamat Lord sa nagpupapaw na kagalakan, kasayahan, sa ilangan namin Lord, salamat po sa patuloy na pagbibigay sa aming blessings na hindi ka po nagbabago, hindi ka laging nabuupa yung pagpapala na nare-receive namin galing sa iyo. Salamat sa iyong salita na inihayag po kayo kami Panginoon. Salamat sa buhay ng aming sa amin dyan, na iyong namin. Ang maghayag ng iyong salita, Panginoon. Nawa, Lord, ibaon-baon na ito sa aming buhay, sa paglakad namin sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord. Ang nandito, nangyari sa iyo. Pupuso kami ng pagkakalaman sa iyong bibig, sa iyong pagsama sa amin. Lord, ito po yung aming panalangin sa paaming pag-uwi, Panginoon. At sa mga nagpulang oras, Lord, ikaw po yung manahan, ikaw yung maghari, ikaw yung makapulihan, O God. At sa paghiwa-hiwalay po namin, ngayon na Panginoon, yung pagsama mo, pag-ibig mo ang patuloy namin matanong. Yung pag-iingat, at sa bawat mga magpapanayo, ikaw yung mga ng bawat manibela at sasakyan na amin. Salamat, Lord. Kami po ay nagpapasalamat mula sa aming puso. Mahal na mahal ka namin. Salamat sa walang hanggang pag-ibig sa buhay ng bawat Kilig naman no. Char lang daw yan.
Alright, thank you. Sponsor. Pipili ko ako ng Ikaw na pila. sige po. From left, I right to left. 1, 2, 3. Hello, Angel. Ako si Jenny. Kasi parang na ano ko yung Sige nga, gaya-gaya na rin ako. Yung pagpunta ko sa Qatar, parang ano kasi siya. Biglaan. Hindi talaga siya makaliglaan. Biglaan talaga na. Oo. Kasi since nung bata pa ako, hindi ko pa nga mag-abroad. Sabi ko nga sa sarili ko, pag mag-abroad ako. Naka-open na. Ah, Ano mo na lang, no? May double sided lang na saan kaya? Stolen. Ba't teka, mas matanda siya. Ikot mo. Hindi ko naman bibigyan ng sound. Sound lang yan. Ito lang. Kanta mo kung ano mo. Dito. Okay ba? Okay. Bili na, guys. Okay na. Yo, tignan mo yung mga phone natin, no? Wala magkakausap na. Kaya nga, barbecue eh. Ayun, nagkapasarap yan yung mismong puso. Wala mag-aamoy yung usap. Diyan sa video. Ah, yan pala magtitinig ka sa lang. Paano tayo stop? Stop. Oo, kuhaan ka nga. Malakas. Lagyan dapat may tubig na pang Tama. Ito, sir, yan. Ayun, may gripo doon. Ay! Medyo malakas. Hello, Ate Ruth. Uy, Yan, welcome sa Ruth Barbecues. tayo minessage ko sa saan ka pupunta. Akala ko, hindi ako lumalabas. Ba't nasa kanila? Ayun kaya. Ay, nanay ko. Itas. Video to eh. Kaya picture, tara, picture. Joke lang. Hi, hi. Kumain. Ayaw pa video. Hi ka dyan. Lagyan natin sa slides. Hello. Uwe! Sarap ba yung luto mo?
Grabe. Delicious. Hello! Bili na po ng barbecue. Tama. At the barbecue 안개 속에 you yeah 왠지 자꾸 맘이 오락가락해 Save me 너를 표류한 And it sounds like And it sounds game. 1, 2,